Dapat nagiging balat sibuyas ang mga iniimbestigang opisyal ng gobyerno. Sinabi ito ng IBP sa gitna ng pagpalag ng Pangulo sa gumugulong na investigasyon ng Ombudsman kaugnay ng kanyang iyaman. Pero git ng Pangulo, fabricated or inimbento lamang ang mga ebidensya laban sa kanya. Kasabay nito ang banta ng Pangulo sa Ombudsman na sila ang paimbestigahan niya dahil umano sa katiwalian. At saan nga ba hahantong itong pagpalag ng Pangulo na siya ay maimbestigahan at ang banta niya sa Ombudsman na sila ang dapat imbestigahan? Pag-usapan po natin yan kasama ang Executive Vice President ng Integrated Bar of the Philippines, si Attorney Domingo Cayosa. Sir, magandang gabi and thank you for joining us sa reaksyon. Sir, una-una, some clarity. Ang Ombudsman is investigating the President and the President wants to investigate the Ombudsman. Can they both do this? What does the Constitution say? Well, the Constitution says that the Ombudsman can investigate any public official or employee. So, nasa poder niya yan. Ang Presidente naman, siya ang Chief Executive Officer ng gobyerno ng Pilipinas. And he has command of investigating agencies and bodies like NBI, PNP, at iba pa. So, if the President thinks there are laws that are not followed by the Office of the Ombudsman, pwede niya man tanungin at sabihin sa mga ahensya under him, under Secretary of the Department, to look into this. And he can create his own commission. To create a commission, he would need Congress. So if Congress thinks kailangan yan at kailangang amyandahan ang Ombudsman Act or anumang batas, prerogative naman nila yon. But the way it is, may sapat naman na facilities o kaya poder ang Presidente to see to it that the laws are enforced and that if there is any crime or anomaly, then titignan niya. Yes, sir. But the real power when it comes to the Ombudsman, kung tatanggalin o hindi, or whether or not that would amount to an offense that would merit removal, wala sa Presidente, nasa Kongreso. Because the Ombudsman is an impeachable official. Yes, sir. They're both impeachable officials. Both of them. The Supreme Court Chief Justice, mga President and Vice President, the Ombudsman, and mga justices. So, yun ang poder diyan nasa Congress. Sir, that's in both cases, di ba? So, they can both investigate each other, pero kung pwedeng tanggalin yung isa ng isa, that can only be done through impeachment. Impeachment. Which is by Congress. But ang malinaw kasi sa Constitution, ang talagang nag-iimbestiga, yung talagang trabaho niya ito, yung Ombudsman when it comes to public officials. Ang President is to see to it that the laws are implemented and walang kalokohan sa gobyerno. So in that general sense, he can actually command any of the agencies under him to undertake such fact-finding. So para klaro po, the Ombudsman can investigate the President can investigate the Ombudsman, but they cannot discipline each other by themselves. They cannot. It's really Congress. But ang yung investigate kasi is a technical, yung Ombudsman halimbawa, yung kanyang investigating power, kasama dyan yung subpoena power, pwede niyang hingan ng tulong ang anumang ahensya ng gobyerno kasi nasa konstitusyon, nasa batas yan, pwede kanyang tawagin para mag-testify. Ang Presidente, limited ang kanyang power dyan because hindi naman talaga siya, ang Office of the President is not really the investigating agency. He would need the courts. For a subpoena, for example. Of course, he has to go to the courts or the agencies under his command have to go to the courts. Sir, paano to? Ang sabi ng Pangulo, he will not recognize an investigation by the Ombudsman. So, consequently, he would not, for example, if he is subpoenaed by the Ombudsman, he will probably not agree to appear. For example, does the Ombudsman have the power to subpoena the President if there is an investigation? The Ombudsman has that power. As a matter of fact, malinaw kasi sa Constitution that the Ombudsman can investigate any public officer or employee. So it does not distinguish whether you're impeachable or not. As a matter of fact, yan sa Constitution. No? Dun sa Ombudsman Law, Section 22, malinaw kasi dun that the Ombudsman can investigate impeachable officials. Malinaw dun lininaw dun sa Ombudsman Law Section 22 at he can investigate for the purpose of filing an impeachment charge.
So, malinaw naman now, yung presidente, pag sabi niya, I will not submit myself to you, perhaps he's expressing a sentiment, but what we're saying is the law is very clear. The Constitution is clear, and the law is very clear. Sir, so far we've been talking about the Ombudsman herself, si Conchita Carpl0. But what about in the case of the Deputy Ombudsman? In this case kasi si Deputy Ombudsman Carandang yung pinag-iinitan ng Pangulo specifically. Can the President, for example, go after Deputy Ombudsman Carandang? Or because he's not an impeachable official, can the President fire him? Ang pinaka-latest dyan decision ng Supreme Court dun sa Gonzales case, hindi pwede. It has to be the ombudsman ang mag-ano dyan. At because nga, even if they're not impeachable officials, kung they are deputies. In this case, for example, the ombudsman, because of relationship or delicadeza, nag-inhibit. So, necessarily, yung overall deputy ang nag-investigate. Malinaw na he's now acting as the ombudsman. So, kung yung inimbestiga, tatanggalin naman niya yung nag-imbestiga, that's an incongruity. So, the essence of the ombudsman is that it's an independent body. Yun lang ang opisyal na nakalagay sa Constitution na independent body. Yung mga independence ng judiciary at mga iba pa, prinsipyo lang ng Constitution. Ito kasi nakalagay independent. So, ang tingin ng Supreme Court sa latest decision nila, it will be in derogation of that independence kung papayagan na investigate o kaya tatanggalin through an administrative action ng Presidente at mamanduhan yung mga deputies. So far, that's the latest. Yes, sir, ito yung kaso ng 2014, Yes. panahon ni Pinoy. Yes. Emilio Gonzales. Yes. Doon sa Luneta hostage taking. So, doon sir, at least as far back as 2014, hindi maari yung Pangulo na magtanggal ng Deputy Ombudsman. Yes. So that is the Supreme Court at that point. Now we don't know. Maaring ibalik yan sa Supreme Court kung gagawin nga ng Presidente. Of course, lahat naman they are allowed or they can do what they think is right. But at the end of the day, if it's a question of law, yan ba within your powers or not, you have to go to the Supreme Court. And the final arbiter will be the Supreme Court. A question by some people is this. You have the Ombudsman investigating everybody and anybody under the sun. Who investigates Ombudsman? Is it just Congress to the impeachment proceeding? Or No. Congress, who will be the Ombudsman of the Ombudsman? Taong bayan. Any government official. Kung may nakikitang katiwalaan, the recourse is bring it to the Congress, the lower house. If they find cause for impeachment, they will sponsor it. They'll file the articles of impeachment, approve it. 1/3 lang kailangan. And then at the end of the day, it's the Senate who will be the judge. So that's for removal. Yung investigation kasi, maaring investigation na yung formal na may subpoena power. Meron din yung, tignan ko nga kung totoo yan. So anybody can look into the safe. But the powers na yung talagang magko-compel, nasa ombudsman yun. Ito sir, well, this is in relation to my question kanina. Doon sa sinasabing body na bubuin ng Pangulo para imbestigahan yung ombudsman and the need daw for a check and balance of the ombudsman itself. Hindi ba ito yung ugat ng dilema na wala nang katapos ang pag-imbestiga sa mga opisyal ng gobyerno? Well, yun na nga. Maaari naman, he has that prerogative, he has that power. If anybody questions that, it will be the Supreme Court at the end of the day. So, hindi naman ito kung gustong gawin now, hindi naman ibig sabihin pwede yan. But whether or not it will be legal or allowable, at the end, it's a Supreme Court. Now, you're correct. Yung investiga, there are many investigations left and right. Baka nga pwede mag-usap-usap itong mga matataas opisyal ng gobyerno at kung ano bang problema, at magtulungan na lang. Of course, even if mag-usap-usap sila, hindi naman nawawala yung oportunidad para sa kanila o sino mang mamamayan na tignan kung anong ginagawa ng bawat isa. Okay, sir, as a lawyer, doesn't it concern you na the people in charge of implementing the law, making sure there's checks and balances, nagbabangayan sila publicly.
basically parang sabong na. Well, of course, it concerns us. No? Hindi lang ang mga abogado, kayo rin sa media, yung mga ordinaryong mamamayan, yung mga nasa gobyerno, yung ibang leaders ng gobyerno. Yun nga ang mukhang nangyayari ngayon. So that's why we hope that meron ding mechanism na kung saan nag-uusap ang mga ito among themselves as responsible leaders. Tingnan, ano ba yung problema? Ano ba yung mga fears and views of each one of them, and perhaps agree on some things that they can work together on to move forward governance. So, wala kasing formal na mechanism na gano'n. Meron yung LEDAC, but it's just between the executive and the legislative. Hindi kasama ang judiciary, hindi naman kasama yung constitutional bodies. But I think governance is, pwede rin niyang maging creative sila eh. Rather than magbangayan sa publiko. Certainly it causes fears and apprehensions among our people. So baka lang lalong-lalo na, and so far as IBB is concerned, karamihan ho ng mga namumuno sa ating gobyerno sa iba't ibang sangay, legislative man yan, executive branch, ombudsman, judiciary at iba pang mga matataas opisyal. Karamihan ho dyan, abogado. So baka naman, to our brother lawyers. The President likes to say that. Yes, IBP, baka naman pwede nilang mag-usap po. Because ang mga abogado naman, sanay naman yan mag-away. Sanay naman yan magdiskusyon. But at the end of the day, marunong din mga yan mag-usap-usap at tignan ano bang pwedeng gawin at ano bang pwedeng pagka-isa. Ngayon, kung hindi naman at meron pa silang natitira, those are the things that perhaps they can bring to the courts or to the proper forum or fora, di ba? Sir, let me throw in one more question. This is a statement made by the President a few days ago. Ikinumpara po ng Pangulo ang sarili niya dun sa na-impeach na si former Chief Justice Renato Corona, ang pagkakasabi ng Pangulo. You know, kung babain mo lang ako, bababa tayong lahat, so there are lies based on baseless hundreds of millions, and even if I wanted to steal, saan kukunin yung amount na yan? End of quote. What do you think of that? Well, if you look at the whole statements, at the context, like for example, yung kay Deputy Ombudsman Carandang, mukhang ang concern ng Presidente, meron kang inawagayway o sinasabing mga dokumento at sa tingin ng Presidente, illegally taken o kaya hindi accurate. So, hindi naman necessarily dun sa tao, pero yung siguro ginagawa niya, sa tingin niya, that's unfair. Pero sabi ng Pangulo, uunahin kita pag nagkaganon. Mga ganon, di ba? Mga ganong pitik. So, that's what he says. But the real interest niya siguro is, give me fairness here. The other issue is, can the Deputy Ombudsman iwagayway o sabihin yung kanyang investigation? Doon kasi sa ating konstitusyon, kasama sa poder ng Ombudsman to publicize. So malinaw, ang limitation lang sa Constitution under Article 11 is that he can publicize, provide as the circumstances may warrant, and with due prudence. Yun ang termino ng ating Constitution. Pagdating naman sa Ombudsman law, ang nakalagay naman, he can publicize provided it is balanced, fair, and true. Yeah. Ang sinasabi ngayon ng Presidente, ginawagay-boy mo, hindi naman totoo yan. But it's not for us to rule, di ba? Yun siguro nanggagaling yung kanyang concern. In the end, this is all about checks and balances. Yes. Are our institutions strong enough I to think provide they are. checks and balances and ensure that democracy stays? I think they are. The fact that they are in disagreement publicly at nagsasagutan, yung Constitution, nandiyan pa rin yung checks and balances. And we trust all of those constitutional officials will do their job. Okay. Minado si Pangulong Duterte na maraming mahihirap ang natatarget ng kanyang war on drugs. Subalit lingid sa kaalaman ng marami, nasa bingit din ng kamatayan ang mga abogadong nagpapakulong sa mga malalaking taong nasa likod ng iligal na droga. Sa katunayan, 6 na sa mga public prosecutors ang tinambangan sa loob lamang ng 11 buwan. At ang pinakahuli ay ang kaso ni Quezon Assistant Prosecutor Raymond Luna na nasawi nito lamang September 29. Paano nga ba matitiyak ang kaligtasan ng mga public prosecutor na tumutugi sa mga tinaguriang big fish
ng illegal drugs. At para pag-usapan yan, kasama natin ngayong gabi si Attorney Jeremiah Bellica, Convenor, President ng PLM College of Law Alumni Society. Lang ibang casualty. Correct. So tell us about this latest casualty, si Correct. Raymond. Raymond Luna is a good friend. He's a good friend, and it just breaks our heart to happen, for this to happen, unfortunate thing to happen, sa isang tao na katulad niya, na alam namin na malinis, maayos, batang-bata, 33 years old, ginagawa lamang ng kanyang, grabe, no? ginagawa lamang niya kanyang trabaho, kumakain sa karinderya. Okay. Nung panahon na siya'y binaril. Saan to? Sa Quezon? Ito'y nangyari sa Infanta, Quezon. Okay. Na kung saan si Raymond insisted to stay in Infanta, Quezon despite na hindi siya nandoon. Kasi Taga saan ba siya? He is a resident formerly ng Lopez, Quezon. Okay. It's about 6 hours. Nagpalipat siya ron. Hindi, doon siya talaga, nung nagsimula si Raymond bilang isang public attorney's office, sa Okay, public attorney. Oo. So, and then, doon siya na-assign sa Infanta. He fell in love with the place. Nakilala niya ang kanyang mapapangasawa. So he decided, after 5 years, sabi niya, he wants to be a prosecutor. So nag-apply siya. So bago po doon, hindi talaga siya doon inilalagay sa Infanta, but he insisted 3 times. Kasi gusto niya daw doon sa Infanta, gusto raw niya makatulong sa mga tao. Okay. Anong konteksto ng Infanta when it comes to drugs? Well, sa Infanta, Quezon, naroon yung courts na kung saan dinidinig ang mga kaso doon dyan sa Quezon. Yung mga isla dyan sa paligid na yan, na isang kilala na transshipment point ng ilan sa mga smuggling ng drugs. No? 70% ng mga kaso dyan sa Infanta, Quezon is drug-related. And to imagine that there are only 2 prosecutors during the time Only when... 2? So two. it's Raymond and... And another lady prosecutor. Oh, wow. So it's really not far-fetched na sila ay mailagay talaga dun sa isang kalagayan talaga na delikado. In fact, yung prosecutor na natira doon, tsaka yung judge doon ay may mga death threats. Si Raymond nga ang kakaunti ang death threats, o kung sasabihin natin, hindi nila akalain na siya ang talagang pupuntiryahin. And the way he was killed, no? Yes, he was killed sa muka, binaril siya, sa heart, at tatlo pa. Beses, I think 5 shots, 5 shots, right? and then 3 other shots sa katawan. Okay, naimbestigahan na ba to so that there is basis to believe na it's the drug syndicates who are behind it? Si Raymond has no other, wala siyang kaaway sa kahit saan. It really came as a shock. Isa to sa mga anggulo talaga na tinitingnan talaga. Ito talaga ay work-related sa ginagawa ni Raymond, at alam natin na napakainit talaga ng droga dyan sa lugar na yan. So, for purposes ng investigation, the police is not officially releasing yet ang mga leads nila at information dito. But we also know, no, attorney, na mahaba rin daw ang listahan ng mga prosecutor na nasa drug list ng gobyerno, no? Totoo. In other words, talagang mga ano na rin sila, diba? Sangkot na yung iba. Sangkot na talaga sangkot sa na sila. illegal na droga. Is it possible na sila rin? Parang kumbaga doon sa nangyayari nga sa yung sinasabing patayan, no, on the ground level, no? Sila na rin na nagpapatay. Is that possible? It is really, anything is possible. In a war, sinabi nga, everything is fair in love and war. So, pero one interesting thing about Raymond is not part of that list. He's not part of that list. And kaya nga para sabihin na, pinunteriyan siguro ng mga kapulisan kasi yan ay pro-drugs. Pero hindi, wala siya sa listahan ng PNP tsaka ng palasyo dyan sa mga sinatawag na ng mga narco-prosecutors. So, kaya nga talagang nakakagulat talaga na mangyari ito sa kanya. So what kind of protection does the government give narco-prosecutors, especially ngayon na talagang, kumbaga, plataforma ng gobyerno ang war on drugs, no? Totoo yan. Alam nyo, Ma'am Lucy, no?
napakainit ng pag-antabay ng taong bayan patungkol sa pagpatay sa yung mga druggies na sinatawag nila. Pero sad to say, it's time or more than 1 week na wala ng hearing na nangyayari dyan sa Infanta. And to think, ang tagal-tagal umusad ng mga hearing, di ba? Napakatagal. Ng mga kaso. Napakahirap. Oo, tapos papatayin mo na lang yung papatayin mong prosecutor, prosecutor. lalong madidelay, no? Correct. So, kaya we are urging our Secretary of Justice na talagang i-intensify niya ang seguridad ng mga prosecutors. Kasi, sinabi niya, isa lang ay sapat na. Ngayon, 6 na ang napapatay na prosecutor. Nandiyan dyan ng NBI sa ilalim ng Department of Justice. Baka maaring gumawa ng isang creative measure na hindi na basta-basta na yung pangkaraniwan na seguridad ang binibigay sa kanila. Ano ba ang attraction ng isang pagiging public prosecutor? Ba't ka naman papasok dyan? Una sa lahat, ang isang public prosecutor, siya ang abogado ng gobyerno para sa pagtutugis ng kriminal. Pagkakrimen, siyempre, lahat naman ng kasong krimen. Tama. Oo. So, pero bago ka magsampa ng kasong krimen, ay nagkakaroon muna ng preliminary investigation ng isang public prosecutor para tumatayo na rin siya na judge sa criminal cases. So, in short, nagsisimula talaga ang paggulong talaga ng tinatawag nating criminal justice system talaga dyan sa mga prosecutor. So, noong unang panahon, pag sinabi na sa magulang na isang bata, Nay, tay, gusto ko magpulis, sasabihin sa'yo na, wag, delikado yan. Gusto ko hong magpiskal. Ayan, maganda yan. Ngayon po, hindi na natin pwedeng sabihin yan. Kasi kahit ang ating mga prosecutors, talagang sila ay nasa bingit na ng kamatayan ngayon. So how do lawyers like you feel now? I mean, ano ba to? Is this a discouragement, for example, for you to get into government as fiscals? Definitely may mga discouragements dyan na kasi makikita mo na nag-heighten talaga ang peril sa pagpasok ng prosecution and nagkakaroon talaga ng chilling effect yan. May mga may mga law students katulad ng ibang mga estudyante bilang isang guro din na pangarap nila na maging prosecutor after na nangyari ito kay Raymond. Sabi nila, sir, parang nagdadalawang isip kami. Subalit meron naman sa isang banda na makikita natin na hindi rin natin pwedeng tigilan ang pangangarap natin na maging prosecutor kasi sino naman ang tutugis dun sa mga tao na gumawa na to sa kanila. So, for ordinary lawyers like me, practicing lawyers like me, it is both a sort of a wake-up call na sandali, itong giyera pa lang ito, nobody is exempted. Lahat pala tayo ay kinakailangan mag-antabay tsaka kinakailangan natin mag-ingat sa ating mga ginagawa. Pero anong klaseng proteksyon ang kakailanganin ng mga fiscal, ng mga prosecutor, lalo na narco-prosecutor? Napakalaki po there is so many things that, a lot of things are to be desired patungkol sa security nila. Kinakailangan ay i-intensify yung security nila dyan. Alam mo, nung pupunta ako sa Infanta, Quezon, labas-pasok lang ang mga tao dyan. Oh, far-flung kasi, di ba? Wala masyadong pumupunta Tama ron, po. di ba? Ngayon, nung ako po'y pumunta doon, Ma'am Lucci, nandun na po ang mga pulis na talagang akala mo yan ay war zone nandoon. Pero huli na po ang lahat, meron na pong napatay dyan. So, ganun po ang kinakailangan natin siguro, seguridad. Armahan po natin sila, bigyan siguro natin sila ng combat training, kung all of these things that could be done sa kanila. And of course, yung tinatawag natin na survivorship benefits. Wala pa sila nun? Wala silang survivorship benefits. Ito yung nalaman ko rin dahil itong sa involvement ko sa aking kaibigan na si Raymond, na ang mga piskal natin, ayon sa batas, they also have the rank and benefits supposed to be equal sa isang judge. Oh, really? Yeah. So, kung ikaw ay may benefits na katulad ng judge, ikaw ay may rank ng judge, dapat may benepisyo ka rin katulad ng judge. So, yung judge meron silang survivorship benefits. Pero yung fiscal, wala sila sa ngayon. So, I think ang Department of Budget and Management recently, parang hindi sila binigyan yan. Meaning ng survivorship benefits kasi, Ma'am Lucci, na kapag ikaw ay namatay at ikaw isang dating piskal. In the line of duty. Ikaw yung nagretiro muna. Okay. At sa iyong pagretiro may nakukuha kang tinatawag na Pension. pensyon. Pag ikaw yung namatay, pwede hong makakuha ang iyong
asawa, Tagapagmana. tagapagmana. Or kung ikaw naman ay mamatay in line of your duty, pues sila din ay may makukuha na benepisyo. Sa ngayon, ang ating mga piskal ay walang survivorship benefits. Wow. Okay. So that's another thing that That's we should... another thing na Oo. kailangan po nila natin pag-isipan, bigay. ano? Opo. Oo. Gaano kalaking dagok ito sa war on drugs na parang tila napakadali ng targetin ang mga prosecutor kung tutuusin, no? Hindi ko alam kung masasabi natin tong dagok sa war on drugs. I mean, a war is a war. Pero this is perhaps a wake-up call for lawyers, litigators, prosecutors like Raymond, lawyers like me, na kasama pala tayo sa gera. Kasama pala talaga tayo. And the war is real. I mean, if you see a kid gunned down, very heartbreaking. Pero pupunta yan sa piskal yung kaso na yan. And now, when the fiscal is also gunned down, nobody is really exempted dito sa laban na ito. So kinakailangan makikita natin ang laban na ito, laban talaga ng bawat Pilipino. Tang malaking kalokohan. Yan ang tingin ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pag-iimbestiga ng ombudsman sa sinasabing tagong yaman niya. Ayon sa Pangulo, imbento lang ang mga umano'y bank account niya na aabot umano sa 1 bilyong piso. Kaya bakit daw siya magpapasakop sa imbestigasyon ng ombudsman? Mananagot din daw sa kanya ang nasa likod ng investigasyon na si Deputy Ombudsman Arthur Carandang kapag nagkagulo ang bansa. Hinamon niya rin sina Ombudsman Conchita Carpio Morales at Chief Justice Maria Lourdes Sereno na sabay-sabay silang mag-resign. May tuturing nga ba na pagbabanta sa ombudsman na ang mga binitiwang salita ng Pangulo? Dapat bang maalarma rito ang ombudsman? Para sagutin yan at iba pang kadikit na issue, kasama po natin ngayong gabi si dating Ateneo School of Government Dean, Tony Laviña. Good evening, Attorney Laviña, and welcome back dito po sa reaksyon. Good evening. Okay, Sorry, kung magandang titignan gabi. po natin, Attorney, obviously, abay talaga pong nagngangalit, talagang galit po ang Pangulo sa Ombudsman. At tinawag pa nga po niya itong lousy thing. Ito pong pagsasailalim sa kanya sa investigasyon. May problema po ba dito sa timing ng paglalabas po nitong investigation on him? Hindi, wala namang problema sa timing, no? Sa tingin ko rin, wala din masyadong problema yung pag-event ni Pangulo kung hanggang pag-event lang. Di ba? Kasi nagagalit siya. Natural. Sabi nga niya, remember, naalala ko yung tinitingnan ko yung transcript, ang unang i-invoke, meron akong freedom of speech. Kaya ako magsasalita ng ganito. So, kailangan natin intindihin sa konteksto na gano'n. Dapat ba maalarma si Ombudsman? Hindi. Dapat ba tayo maalarma bilang citizens? Yes. Kasi napakahalaga yung institusyon ng Ombudsman. No? Hindi lang para kay President Duterte, kundi sa lahat ng mga magiging Pangulo natin, sa lahat ng gobyerno natin. Regardless of who the Ombudsman is, we have to respect that Ombudsman. We have to respect the independence ng Ombudsman. We have to respect yung kanyang mandate to investigate all forms of corruption. Kasama na dyan yung Presidente. Okay. So, ang sinasabi niyo po, okay lang na magalit si Pangulo, normal yan. Talagang kung sino man ang uupo dyan, ay maa-upset din dito sa ganitong move ng ombudsman. Pero ang pakiramdam din po kasi ni Pangulo ay ang sinasabi niya, nasi-single out po siya at parang ang pinagdadaanan niya ngayon ay yung dating pinagdaanan ni Chief Justice Renato Corona. Sa tingin ko hindi totoo yung sinisingle out. Ang dami, nakita lang natin si Pangulong Aquino, di ba? A week ago, a few weeks ago, dininay ni Ombudsman yung kanyang motion for reconsideration dun sa Mamasapano na kaso na sinampa against President Aquino. Marami namang sinasampahan si Ombudsman. Dito naman, at alam naman natin dito, hindi naman si Ombudsman Morales ang nagpapasya tungkol kay President Duterte, si Deputy Ombudsman Carandang. Sa tingin ko mabuting tao din si Ombudsman, Deputy Ombudsman Carandang. Kilala ka yan since the 1980s kasi a few years younger lang yan sa akin sa Ateneo de Manila College. At napakatino naman na tao yan, yung diligent naman niya. Okay. Okay, speaking of Deputy Ombudsman Arthur Carandang,
na lalagay po ngayon sa alanganin yung kanyang credibility. Ang sinasabi po, hindi ho ba ito nakakabahala na dinideny po ng AMLAC na naglabas sila ng report sa Ombudsman tungkol nga po dito sa tagong yaman umano ni Pangulong Duterte. Pero ang nangyayari naman po kay Deputy Ombudsman Arthur Carandang, abay naninindigan po siya, hindi, meron kaming nakuha. Hindi ho ba ito nagmumukhang sinungaling dito si Deputy Ombudsman? Actually, yung both statement, yung statement ni Deputy Ombudsman at statement ng AMLAC, medyo hindi specific, no? Hindi detailed. Kaya actually, kung tutingnan mo, pwede mo silang i-reconcile yung dalawa. Pero sa tingin ko, i-criticize ko rin si Deputy Ombudsman Carandang, no? Bagamat alam kong mabuti yung kanyang kalooban. Baka maaring premature naman yung pag-announce niya na meron siyang mga dokumento. No? Gusto ko lang malaman kung ano yung konteksto ng gano'n. No? Ang alam natin, siguro ang dokumento na yun, mga matagal na yan na dokumento na bigay sa kanila, di ba? Hindi yan yung late. Kasi sa AMLAC naman, sinasabi nila, sa ngayon, nag-request ka last few weeks ago, wala pa in-evaluate pa namin, wala kami binigay na dokumento. Pero hindi sinasabi ng AMLAC, wala kami binibigay na dokumento ever sa inyo, di ba? At weird din yun kasi hindi nakapirma yung statement ng AMLAC, hindi malinaw kung kanino nang galing specifically, di ba? Kay Deputy Ombudsman naman, wala siyang details sa binigay. So, parang binigyan ng impression na yung AMLAC ngayon ang nagbigay ng yung kasalukuyang AMLAC. So, patient lang tayo lahat, maging kalma lang tayo lahat. Kasi yung investigasyon nito, sa investigasyon, meron namang steps na ginagawa yan, di ba? Ito, document gathering. Hindi ko baga sasabihin na merong tagong yaman si Pangulong Duterte. I mean, sa lifestyle ni Pangulong Duterte bilang mayor, parang imposible yata yun. Kaya yung mga taga Davao, hindi sila maniniwala John, given the lifestyle of their mayor, di ba? Ako, kasi abogado ako, gusto ko maghintay sa ebidensya kung anong ilalabas. At sa ngayon, wala pa namang nilalabas. Paano po ba yun, Attorney Lavinia? Okay, nagsampa ng reklamo. Ito pong si Senator Trillanes. Okay, magbibigay din po siya ng ebidensya. Ganun po yun. So, tatanggapin ng ombudsman, titignan nila yung mga dokumentong kanilang tinanggap. At they're gonna do their own investigation bago po nila masabi na may basihan kami para talaga imbestigahan ng Pangulo. Ganun po ba yun? Yun, nasa stage pa nga ito na wala pa naman itong, not even a preliminary investigation o yung mga ganyan, di ba? Sa totoo lang dito, yung ombudsman, hindi naman nila ma-charge yung Pangulo with a criminal case. Kasi the president has to be removed by impeachment first, di ba? Ang only thing na gagawa nila is magre-report sila sa Congress to recommend impeachment. Na ngayon, medyo malayo pa naman yung proseso, yung makakarating sa prosesong ganyan. No? So, kalma lang tayo kasi maghintay lang tayo. Unti-unti namang lalabas yung katotohanan dito pag nandiyan ay lahat ng mga dokumento. So, klaro po yun na ang limitasyon ng kapangyarihan po ng ombudsman ay mag-imbestiga lamang po. Mag-imbestiga at mag-rekomenda. At mag-recommend. Kaya pagpangulo, lahat ng pag-impeachable official hanggang dun lang. Okay. Ang balik naman po ngayon ng Pangulo, magtatayo ako ng isang komisyon na mag-iimbestiga naman sa inyo. Yan, yung for sure, Can he actually do that? No, unconstitutional yung komisyon yan. Ang pwedeng gawin ng Pangulo, pwede siyang mag-charge dun sa, sabihin niya, dun sa Kongreso na ipapa-impeach ko yan si Ombudswoman Morales. O pwede niya rin sabihin, i-charge niya si Attorney Carandang na meron kang ginawang hindi tama, di ba? Pwede niya gawin din yon. Pero hindi pwedeng mag-investigate ng ombudsman. Hindi pwedeng magkaroon ng komisyon. Ng komisyon, hindi pwede yun. Ang dapat, kung kunwari po sabi niya ay ipapa-impeach niya sila, sino po ang gagalaw on behalf of him? Sasabihan na lang niya ang Kamara. Yung Kamara ang bahala doon. Kailangan una kailangan mag-file ng kaso. Pwede ng Pangulo, kung gusto siya mag-file ng kaso, tulad nung ni Attorney Gadon dun kay Chief Justice SEREN0, and then bahala na yung Kamara kung anong gusto nilang gawin dun sa ano na yun, di ba? Sa
kaso na yon tungkol sa ombudsman. Kung kay Attorney Carandang, actually, disciplinary power lang yun ng presidente. Pero kailangan for cause. You cannot remove. Kailangan niya i-charge o ikaw, you did this, ano yan, hindi yan karapat-dapat na ginawa mo, di ba? You violated the law. Then may proseso yon sa loob ng executive branch. Kasi right now, yung power to discipline yung mga deputy ombudsman actually nandun sa office of the president. Yun ang maaari lamang gawin ng Pangulo kasi hindi sila kasama sa mga pwedeng i-impeach. Ang pwede lamang po ay hanggang kay Ombudsman Morales and then also kay Chief Justice Maria SEREN0. Na hanggang na ngayon ini-impeach na, so hindi na pwede magsampa ng bagong kaso kasi kailangan maghintay muna ng 1 taon. Okay. At may challenge din po si Pangulong Rodrigo Duterte. Magsabay-sabay po silang mag-resign, pupunta daw po sila sa Kamara, pumirma sa isang simpleng seremonya, and then open the books. Nagbibiro lang si Pangulo doon. Titiyak ko yun. Nagbibiro siya doon. Tulad ng pagbibiro niya nun sa, sinabi niya, inamin na niya, nabiro lang yung kay Mayor Sara maging Pangulo. Biro lang yung kanyang paggamit ng maling account number ni Senator Trillanes. Joke na naman. And sa tingin ko, joke din yung sabi niya, kinlose ni Trillanes yung online account. Kasi ngayon nalaman natin, you cannot close. So yan, yan ang Pangulo natin. We have to discern kung kailan siya nagsasabi ng katotohanan, kailan siya nagsasabi ng hindi katotohanan, di ba? Dito po sa mga puna, sa investigasyon ng mga kritiko ni Pangulong Duterte, balat sibuyas nga po ba siya? Kasi ito po ang parinig ng Integrated Bar of the Philippines na yung mga government empleyado o yung mga namamahala sa empleyado, huwag kayong onion skin. Talagang dapat lang kasi par for the course yan na may magkikriticize sa'yo, may magsasampa ng kaso. So nagulat nga ako kasi sa Pangulong Duterte bilang mayor, hindi talaga yan onion skin. Pero parang nagpapanik siya yun o awan ko, baka may plano din siyang, awan ko anong plano niya. Pero mahirap yan kapag nagpapanik siya, dito nakikita ko kasi posibleng mangyari dito, mag-overreach yung Pangulo. Tulad ng pag-overreach nila kay CJ SEREN0, yung talagang hindi sila mananalo sa Senado dun kay Chief Justice SEREN0. Sa tingin ko, ito sa Ombudsman, hindi rin siya mananalo dito. Okay lang yun kasi kung hanggang dun lang. Pero kung halimbawa, gagawin yung sinabi niya, ipapahuli niya, di ba? I-arestuhin niya yung mga taga-Ombudsman. Baka hindi siya sundin ng mga sundalo, di ba? Yung ganun ba? Kasi unconstitutional yun eh. If the President acts unconstitutionally, hindi mo siya dapat sundin, di ba? Nakakatakot kung sinunod pa. Kasi hindi nga dapat. Pero nakakatakot din pag hindi sinusunod yung Pangulo, di ba? Okay. Ng mga law enforcement officials, ng mga military officials natin, o ng government employees, di ba? Nangyayari na nga yan kasi maraming government employees, yan ang naririnig ko, hindi naman niya, he doesn't mean it. When he gives that order, alam naman namin, doesn't mean, lalo na hindi naman sinusulat. Di ba? Wala namang memo, wala namang So pag ganon, malaking problema yon, magproblema sa accountability. At baka isang araw, sa pagsalita mo ng ganon, di ba? At sa pag-overreach mo ng ganon, di ba? Hindi ka na susundin. And then, doon tayo magkakaroon ng constitutional crisis, di ba? Ngayon, wala pang constitutional crisis sa tingin ko. Ano lang ito, bakbakan sa salita, di ba? In fact, one way, kasi hindi naman sumasagot si CJ SEREN0, hindi naman sumasagot si Ombudsman. I mean, one way, it's the President like yung parang verbal abuse, sabihin natin ng hindi naman siya sinasagot, di ba? Pero hanggang bakbakan lang ng salita. Pero sometimes when you make real life decisions, yung tulad ng nangyari sa Marawi, di ba? You make real life decisions, may mga namamatay doon, di ba? May mga nasasaktan, physically nasasaktan, di ba? At lalo na yung bahay. Hindi naman ito laro. I always say, parang laro, pero actually hindi siya laro. Kasi ang laki ng consequences. But if you continue to hear the President na ganito ang kanyang pananalita, ano po ang magmamarka niyan sa taong bayan at kalaunan
ay ano po yung nakikita nyo nga implikasyon o epekto po nito? Well, tayong lahat ay parang naguguluhan na disunite, di ba? Sa tingin ko, ito yung sa tingin kong dapat mangyayari do. We have to be a united country, di ba? Team Philippines, yung sinasabi palagi ni President FVR, na I think si President Aquino had the opportunity to unify us, hindi niya ginawa yon. I think si President Duterte had the opportunity. Kasi may mga mandate sila na malalaki. Unlike kay President GMA na, di ba, yung divided yung tao talaga sa election. So ito may strong mandates. Na plurality po, strong mandates, di ba? Take advantage of it. To take advantage. But instead, what we have now is yung talagang total division, yung continuing division na dapat tapos na nung election pa lang, di ba? So sana matauhan, hindi lang yung Pangulo, tayong lahat, matauhan